Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Girl, your body clean and girl, your body fresh. Awesome, awesome. I wish that I could taste them all night. Yes. Around. Drop it to the floor and then you bring it up back. You know I really love it when you do it like that. May never see a girl with got a booty so fat. Shake it up like a earthquake in a that. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Drink. Smile a while, 'cause you some meek and mild. Can't fathom how you got the underneath, how it's so fat. I swear to God, me get a knock me walk about 3 miles. Matter how Beverly Hills, girl, I got too many girls. Matter how Beverly Hills, all she wears red bottom heels. Out and wine, you a mash up me mind. Keys and climb, yeah, yeah, yeah. Me girl, when you a bubble, you a cause me trouble. When you do it, man, the double. Papa, she gon' swallow. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
Yan ay patungo. The Almusal Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at makakasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! 91 days to go na lang! Pasko na! Ayan, kaya naman ang ating category ngayong araw mamaya sa Art Attack ay Christmas songs. Kaya pakaabangan nyo lang yan mamaya. At syempre, maraming salamat dahil nakatutok na naman kayo sa inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club. At syempre, makakasama pa rin natin sa kulitan ang cutie patuti Kimpi. Halo, Madrid Nation! Ayan. Halo kay Mr. AJ na nangunguna. Oo. Halo rin kay Ruth. Sa lolo din kay Christine and kay Clara Bauzon. Sabi ni Mr. AJ, feeling ko may prize sa early bird dito. Halo din kay Mr. and kay Miss Jazel. Sabi ni Rika, halo mga kamadrid. Kay Rosen, halo. Halo din kay Sir Rian, sabi niya, present po, Sir Ma'am. Ilabas na daw ang hangman na yan. Excited na ba kayo sa ating game for today? Sino kaya ang mga winners na yan? At syempre, hindi magpapahuli ang ating guwapong Kenkoy. Walang iba kundi ang paborito niyong si Rupi! Hello, Serenity! Hello, Rika-chan! Hello sa mga mananunod. Hello, Sir Jonathan. Sir Clara. Mr. Clara. Ano? Mr. Joe and Miss Clara. Hello, Christine De Guzman Roy. Letter E. Excited na. Wala pa. Hello, Mr. Hello, Rika Chan and hello, Sir Ian. Sabi, ano yung base dyan? Synchronicity agad yung unang word. May hula My na, goodness. may hula na. Teka lang, may nagbababati sa akin eh. Sa ating bagong viewer na si Erica Balatico. Meron po ba sa YouTube? Yes! Meron po sa YouTube. Philippines! Yeah. I-like at i-share ang aming Sabi ni page. Christine, I like her kilay DJ Ai. Kilay goals talaga. I like you too. Kilay lang, yung sa ilalim ng kilay. Sabi ni Rosen, babawi daw siya. Oo, bawi ka ngayon, Rosen. Dito. Yan, may nagpapabati sa akin. Dapat daw siya ang kaunahan. Sabi. Binabati ko si Jay. Hello. Jay. Ay, syempre guys, huwag niyong kalimutan mag-react. Si Lagi Jay. natin pinopromote eh. Oy, react hello, for Rika Team Chan. Kimpi and like react for Team Rupi. Hey, Hello, Mio. Sino Naomi? Ano? May paluan na Hello, nakaganap. Ketchera. Hello, Take na. Sabi ni Miss Jazzy. Sabi ni Miss Jan, Mga agaw ako eh. inspired si DJ Ai. Yes, binabati ko yung nagpapa-inspire sa akin dyan. Yan, syempre ready na ba kayo para sa ating unang game? Wag na nating Yes, wala huwag nang mo kalimutan patumpik-tumpik. i-like. Wag wala nang Patumpik pa. Madrid Philippines. Pakireact Teka lang. ng ating live. Mga agaw lang ako ng camera. Guys, comment ready if ready na ba kayo? Yes, Madrid Philippines Cebu at Madrid Philippines Davao. Wag naman. Ang ganda ng mukha ko dito. Kitang-kita yung ilong ko. Ayan, so, umpisa na natin. Ready na ba kayo? Ay! Unang game. Mainit. Ay, sabi ni Miss Noemi, babati po. Happy birthday si Miss Kyle Yan. Gabi. Happy birthday, Miss Jackie. Enjoy your day. Ito, may nagpapa-shoutout sabi ni Erica Balatico. Hi po, pa-shoutout naman po. Habang nasa work. work. First time ko po sumali. Woohoo! Thank you for watching the Almusal Club. Palakpakan mo ang sarili mo dahil Yan, ready na daw si Christine Dahil and Sir Rosen. nagkaroon ng Magsisimula na ba magandang tayo? kabuluhan ng iyong buhay. Kasi kami ready na. Muna tayo, guys. Ang taas ng energy. Okay, in 3, 2, 1, ipakita mo! Okay.
Ang ating unang category ay ang inyong Books. paboritong books And movies. Books and Yan. beverage. Guys, wala pa ako nakikitang nagre-react. Ayan, may nakasagot na. Joke lang. May nakasagot na. Sinagot niya na ako. Wow. Pinupusuan ko na ang ating live. Ayan. Pusuan nyo na din. Pusuan nyo naman. Guys, pusuan nyo naman. Kung na-miss nyo kami. Hindi ka raw niya nila Sabi ni namiss. Christine, letter A. Hindi nawawala yung letter A na yan. Namiss Yan nyo yung ba unang- kami? Yan yung unang laging hinuhulaan Okay, ang ating category ay starts with letter A. Halo kay Michael J. Sabi ni Mr. AJ, letter E. Sabi ni Erika. Halo. Ano yung Harry kay Miss Potter? Angel. Letter A nga. Sabi ni... Ano yan? No, hindi Ari siya Potter. Harry Potter dahil it starts with letter Guys. A. Oy, pasinin niyo naman si Ayi. Sabi ng Serenity tsaka ni Rosen, letter I. Letter Yan, O. letter I. Sa letrong O. Sabi ni Rika Chan tsaka ni Michael J, letter E. Letter E. Letter E. Okay, tama ang inyong mga sagot. Next letter. Panta. May nakakahula na ba? Panguso-nguso na yan. Pusong-puso na yan. Puso-puso. Teka lang, ang labo ng salamin ko eh. Meron ka ba dyan? Hindi Ano? nag-adjust. Hindi nag-a-adjust yung Sabi ni salamin ko. Michael J, letter L. L. Ay, Michael J, ba't ka nagpaputok? Walang letter L. Sabi ni Miss Noemi. Letter N. Parang, sino yung Miss Noemi? Yay. Sino ba? Letter N. Sabi ni Sir Ian, hindi na sila makatype letters. Lahat ready manghula agad. Yes, sir. Nagkakaunahan na, sir. Oh, nagkakaunahan na Ayan. sila. Sabi ni Sir Pinag-uunahan na Renedy, nila ako. letter P. Okay. Meron siyang A and P. Naulaan niyo na ba, guys? Nakawalam ko na yan. Movies. Yeah. Sabi ni Rika Chan, letter D. Letter D. At Rika-chan, isa-isa lang. Dami niya na eh. Walang letter D. Letter B? Letter B. Wala naman nagsabi ng letter D. Rika-chan, please. Parang awa mo na. Isa-isa lang. Sabi niya, letter M. Joke lang. Sige, comment nyo ng lahat. Letter R. Sabi ni Letter- Rosen. Si Rose. Oy! Okay, may letter R po. Dalawa na lang, guys, ang ating lobo. Ano yan? Aladdin. Ang hirap hindi, kulang. Hindi siya Harry Potter. Aladdin. Miss Noemi at Miss Rika, letter M. Ay, tapos na ang letter M. Wala po tayong letter M, guys. Yes. Wala tayong letter M. Letter M. Say goodbye. Ano yun? Alright. Napapakanta kasi ako sa Guys, tugtog eh. sinuhulaan na nila kaya sila matagal mag-input ng letters. Okay, hulaan nyo na yan. Pag-like at pag-share ang aming Books pages, and guys! movies. Austin Powers! Sabi ni Mr. Rico Banzaime. Austin Powers. Halo kay Mr. Rico. Sorry po. Oo, pwede siya. May lalaban pa ba? Sabi ni Mr. Ray, galing ni Mike. Galing ni Mike. Yan, sumagot din si Christine. Austin Powers. Parang Ayan hindi na. ako familiar dito. Ano yun? Powers. Basta may power siguro siya. Mr. Mike. Si Magic. May lalaban pa ba? Try natin, Miss Zen, letter S. Oh! Oy! Meron. May letterang Saan nyo S. na yan? Buksan na ba natin? May napalag pa ba? Yes. Wow, lupit.
Letter U daw, U. Okay, letter O. Sige, O muna, O. Oy, letter T. T and Double. letter Ano ba yun? Congratulations, Mr. Rico Banzai. Sabi ni Sir Ian, wow, lupet. Siyempre naman, lahat ng nanonood dito sa Madrid ay Sabi ni malupit. Christine, congrats sa nauna. Yan, pwede pa kayong bumawi, Si guys. Mr. Hindi nyo kilala si Austin. Ang bata nyo naman. Wala, hindi ko kilala. Hindi, may ano kasi yan. Merong sa unahan pa niya yung pangalan. May bago ulit tayong viewer, si Rendell June. Si Ka Austin. Ka June Tilia. Hello. Thank you for June Tilia. watching. Guys, react naman kayo dyan. Ayan, sabi ni Miss Noemi de Mesa. Ano ba yung... Austin Powers. Sabi ni Rosan, ano ba yung book na yan? Di rin nga po namin. Movie ata yan. Ayan na. Okay, hello kay Jenny Remon. Sabi ni Ano Sir yan? Ian, Ano yan? partida. Sumusubo pa si Mike niyan. Ano po yung sinusubo? Mr. Mike, anong sinusubo mo? Paki-comment naman. Next puzzle in 3, 2, 1. Okay. Famous people ang ating category. Ayan o Sabi yung... ni Mr. Rico, Mr. Ray, after 11 years ulit. 2 years lang. Ano yan? Alam ko na yung first word. Rupee. Ah? Woo! Guwapo. Oh, di ba? Ruby Ruby versus Kimpi. Yan. Saktong-sakto. Siyempre naman. Famous kami. Letter A, sabi ni Christine. Ay, may sagot na si Sir Ian. Sabi ni... Ay, sir! Hindi po. Mali. Hello. Ready na raw sila. Sabi ni Mr. Rico. Sabi ni Sir Ray. One hand, Sir Ian. Letter E. One hand habang sumusubo. Yes. Meron na tayong letter A. Letter E. Wala tayong letter E. Letter L. Hi, Rika sabi Chan. ni Rika Chan. Hoy, ano ba yan? Guys, tatlo na lang ang lobo. Ano yan? Arnold Schwarzenegger. Ang layo. Hi, Miss Cindy. Sabi ni Michael J, letter S. S. Ay, Ay, Swarty. galing si Michael J. Di ba yan yung movie? Sabi ni... Naomi. Noemi. Noemi. Ano ba Sabi ni Miss Noemi, letter I. Uy, may dalawang nagsabi letter I. Ay, wala tayo. Oh my letter. Sabi ni I. Rosen tsaka ni Rendell, letter R. Ba't lagi ganun yung nasasabi ko? Ay! Lagi siyang bulol. My God! Muslim yan, Muslim. Ano, nahulaan niya na ba? Pilipino. Baka Muslim. Kilala ko yan! Shout out sa'yo, Sunshine. Sunshine. Michael J. Rosa Maris. Risa Parks. Risa Parks. Ay, ano? Rosa ba o Risa? Ay, ang galing! Rosa Sino o si Rosa? Maris. Ay, sir. Hindi siya si Risa. Kasi Walang I. letter I. Rosa. So, pwedeng si Rosa. Ay, hindi siya Maris. Sabi ni Jenny Rosa Parks. Ay, sabi ni Sir, pauso lang akin. Pauso lang. Sabi ni Michael Rosa Maris. Paano yan? Teka. Sa tingin ko, pag may nag-comment dyan ng mali, susundan na lahat. Pero ang daming sumasagot na. Try na lang natin, Miss Zen, ang letter O. Oh. Wow! Okay, dyan tayo magkakatalo. Parks ba yan o Maris? Baka ano? Maris. Letter M. Pwedeng iba eh. Warks, Yarks, Zarks, Harris, may sumagot din. Harris, Farks, Barks, Carks, Darks, Marks, Letter Raps. P. P? Kasi maraming Letter P? sumagot ng
Raisa May. Kung K. Teka lang. Sabi ni Sir Ian, Raisa May ata. Raisa May. Okay. Ano ba? Si Park ba yan o si Harry? Jenny, Sabi ni Jenny, Randall Rosa Tart. please don't cry. Sabi ni Mr. Rico, Oh, Rosa Parts na. talaga Naging yun, Parts Sir na. Ian. Nagpalit lang siya kanina ng Rosa. Parts? Sabi ni Sir Rosa Paris. Pwede. Wala nang I. Paris o Park? Wala Ah, nang walang I. Sir, wala na pong I. Oh, game na. Letter K na ba? Letter K. Oy! Okay. Sino unang nakasagot ng... Ay, ayun. Hi, Jenny Remo. Jenny Remo, congratulations! Meron Congratulations. bang bumawi? Jenny Parks. Wala palang I. Yes, sir. Yes, sir. Oh, next. Okay, Sir. next puzzle na ba? Rosa pa. Yes, go, go, go. Okay, next puzzle. Rosa Paras, sabi ni Inday. And 5, 4. Countdown tayo, guys. Countdown. 2. Sabi ni Sir Ian, may-ari ng Wait lang, may Pares-Pares. nag-comment. Pabati naman po yung pogi dyan sa Kapedad, si Mr. Joe. Hello, Mr. Joe! Teka, bakit gamit yung ano ko, ha? Gamit yung account mo. Oy! Ako? Sino yung nagko-comment Nagulat ako, dyan? hindi naman nagtatype si Rupert. Okay, Oh next my God, puzzle na, self-proclaimed. next Oy, puzzle. patay tayo. Patay tayo dyan. Ginagamit. 3, 2, 1. And... Opposite Oh. and... Ano yung sabi ko dyan kahapon? And. Ano yung sabi ko dyan kahapon? Wala, tapos na. Opposites. Ang ating category. Kahapon nakailang ano tayo? Sabi ni Nakailang. Frozen, letter A. Letter A. Ba't frozen? Rosen. Rosen. Baka ma-let it go tayo Sabi niyan. ni Serenity, letter O. Serenity. T. T. Yan, mali. Walang O, walang O. Si Christine, I'm sabi niya going letter down. I. Ayan, sumasagot yung sariling account ni Rupert W. daw. Wala yan. You better dance. Let's make a night. Pag nanalo sabi yan. ni Miss Angel, black and white. Ay, hindi siya black and white. Hindi. Kasi yung ano niya, ayo. Yes, hindi siya black and white. Kasi black and white eh. Letter U. Si Casey. Si Casey yun. Halo kay Casey na nagtatype dyan sa Kapedad. Nakita si Casey kasi tumayo. Wala daw letter U. Walang U, guys. Dalawa na lang ang balloon. Dalawa na lang po. Bakit nyo ginawa? Dalawa na lang ang balloon tapos dalawa lang yung letter. Sabi ni Christine Ano de lang? Guzman Roy. Clean and dirty. Mali. Hindi, pwede. Ay, oo, pwede. Yes, pwede. Bigyan mo nga ng letter C. And dirty. Letter C. Sabi ni Wow. Sir Ian, wow, lupet, tama Ah, ata tas si si Christine. Christine. Wala na raw. Yan, sumagot na rin si Rika Chan ng clean and White. white. Hindi, pero bet ko yung clean and dirty ni Christine. Hindi pasok yung white kasi Oo, H kasi yung sunod. may H. AI. Game. Letter C nga dyan, Ms. Master Zen. Letter C. Yeah. Okay, it starts with letter C. And letter L. Letter L. Sabi ni Rita. Letter L. Sa letrang L. Buksan na natin siya. Halo, kay L, Jessa L. Maluyo. Wala na, may nanalo na. Letter E. Letter D. R. Ayan, may lalaban pa ba sa clean and dirty ni ni Christine? Wala na yan. May lalaban. Halo, kay Tama Paul at mali Albat. daw, sabi ni Mr. Rico. May sasagot pa ba, guys? Oh, ibuksan nyo na yan. Next game na Okay, tayo. letter N. T. And letter Y. Yay! Congratulations, Christine de
Guzman Roy. Hindi siya umuwi nang hindi na nanalo. Huwag ka mag-alala, Rosen, dahil marami pa tayong game. Meron pa. Huwag ka Galing muna daw umuwi. sabi ni Miss Angel and ni Miss Tere. Galing. Ayan. Bakit di Sumagot ba din si nananalo Erika pag ng kumara na clean yan? and dirty. Clean and dirty. So, yan. Ayan. Sino ang ating mga Clean and winner? dirty. Nanalo sa ating hangman. Set 1, Rico Banzaime. Set 2, Jenny Remo. And set 3, Christine de Guzman Roy. Paki-PM naman ang inyong mga numbers. At yes, ilo-load namin yan later. So, meron pa tayong next game. Yan ay ang movie serye. At ang ating genre ngayon ay fantasy. Lahat ng ating movies na ipapakita ay international movies with fantasy na genre. Okay, so are you all ready? Ready na ba kayo, guys? Uy, may nag-comment na naman dun sa account mo. Sabi niya pa, shout out naman po si Ralph Magleo na sunod-sunod na natalo Talo sa ML. Hayaan mo, Ralph. Pwede ka pang bumawi. Yes. Okay, ready na ba kayo sa ating next game? Wag muna kayong aalis. Dahil, yes, meron pa tayong game. May dalawa pa tayong game. Guys, abangan nyo din ang ating... Guys, comment ready. Ready na ba kayo para sa ating second game? Yes. Yes. And don't forget mag-react, syempre. Oo, at sa mga walang data, pwede kayong makinood. Okay, sa mga katabi nyo. Ayan, pwede kayong makinood. At kahit wala kayong data, pwede kayong mag-comment. Manood at mag-comment sa inyong mga sariling smartphones. Ayan, don't forget to like and share our page. Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, at Madrid Philippines Davao. Para for more updates, para sa ating mga aspiring applicants. Ayan. So guys, ready na ba kayo? Ready na daw sila. Ready na. Ready na! May joke ka daw ba? Inaabangan niyo ba yung joke ko? Teka lang, wala akong joke ngayon. Bukas na ulit. Para panoorin niyo ako bukas. Bukas na. Ay, sorry. Bukas Ready na ba na. kayo? Ready na si Ready na sila, oh. Ready na sila, Miss Angie. Ready na si Erica, si Miss Angel, Shira, and Jenny. Hindi ba ako So, sasama dyan? simulan na natin, guys, no? Epal. Sa'yo, hanggang bahay. Ang saya kaya mga agaw. Ay, Hindi niyo pa natatry Game yun? na ba? Game na! game Game na! Game na! Okay. In 3, 2, 1! Nyeng! okay. Kilala ko na yan. Yan po. Ang ating category ay Dali na yan, ah. fantasy. Yan pusang yan. Maganda yan, maganda. Maganda tong movie na Kilala to. ko yung pusang yan. Oo. Feeling ko nga may makakahula agad eh. Halo kay Miss Sheng De Vera. Dinalian ko talaga yung una. Kasi yung mga susunod, matatagalan kayo dyan. Dapat hindi na kayo matagalan dyan. Okay, ang ating genre ay fantasy. Guys, hula-hula na yan ay ilang words. Halo Ayan, kay may nakita Mr. na. Jomar. Paul Ayan, Ambag. sabi ni Kael, late daw siya. Okay lang, Kael, dahil may game ka pang May naabutan. nahula na. Ayan! How to train, para daw si Toothless. The Chronicles of Narnia. Narnia. Sige, Sabi ni Miss magbangkit Tere, pa may kayo. hula na, wala pa sa amin. Ayan, sumagot si Mr. AJ ng Alice in the Wonderland. Si Paul din. Bakit kaya mabagal ko? Si Paul Ambat. Mr. Jomar, hindi yan si Toothless. Paul Ambat. Set, go! Okay! Alice in Wonderland! Congratulations! May sumagot din, Narnia, Wey! Maleficent, Alice in the Wonderland. Yes. Dinalian lang daw yung una. Halo kay Jericho. Kasi yung Vamos. second and third, mahirap na. Bermudez. Ay, may Yes, bago ready tayo na din kayo. viewer, si Jerry Len Baloyo. Sabi niya pa shoutout Hi. naman po. Halo. Thank you for watching. For watching! Ayan. So, ready na ba para sa ating next picture? Yes! Okay. In Ako ba? 3, 2,
1. Go! Okay. Ano ito? Ano yan? Madali lang yan. Guys, ano yan? Ano yan, guys? Kalayo ng fix. Kaya mo yan. Ganun talaga. Sabi ni Michelle Garfield. Wow. Ang cute. Ayan, halo-halo kay Bea Sibayan. Hi, si Bayan. Hi, kami. Ito, may bago tayong viewer ulit, si Vincent Almonte. Shout out po sa SM. Singapore. Pero halo-halo. Halo-halo. Thank you for... Hi, si BJ Espinosa. Hi, BJ. Hi, BJ. Hey, yo. Sino? Pisan, Underwater. saan ka na? No. Godzilla. No. Avatar. Breakthrough. No. Breakthrough. Oo. Kaya nga din nila yung una kasi nahihirapan sila. Ano yan? Ayan. Yeah. Hindi mo alam yan. Alam ko yan. Avengers. Infinity War. Ayan! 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 Guardian of the Galaxy. Ayan! Guardians of the Galaxy. Ayan! Yes! Tama yung Guardians. May kulang ba? Oo. Yung S, tama si Miss Teresa, Guardians. At, Yun na yun. ayun! At So, tingnan nahulaan natin. na pala ni Kung anong tamang sagot. Oo. Ang galing nyo naman. Guard! Ayan, sabi ni Kael, pa-shoutout po sa University of Luzon. Chamber. Chorus. Chamber. Halo! Chamber course. Guardians of the Galaxy. Sabi ni Sir, Lord. si Groot ba yun? Yes, si Groot yun. Basta Ayan. natin. 2, 1. Okay. Guardians of of the the Galaxy. May Volume sumagot Geostorm. Two. Sabi ni Shaira, Doctor Strange. BJ, comment ka naman. Oo nga, Pisan. Kamusta na? Oo, magdala ka ng Ayan, marami. syempre, hindi pa uli ang lahat dahil meron pa Meron po pa tayong tayong last picture. Magdala ka ng maraming ginto. Okay, in 3, 2, 1, okay. Andale, iya, oo. Madali ba yan? Andale. Sabi ni Jerry Len Balaya pa shoutout naman po. Yes, halo. What's that? Game of Thrones? Kulang. Sabi ni Mr. Akala ko may nauna sa akin. Welcome back. Akala ko may nauna sa akin. Sabi ni Christine, Chronicles of Narnia. Ayan, may sumagot. Cinderella. Cinderella. Wow! Ang bilis. Tama ba? Mali. Ay, mali. Mali pala yun. Wow, yan. Tama na yung Sabi isa. ni Kyle, Maleficent. Mali. Enchanted. Thor. Mali. Thor. Mali. Present oil. Enchanted. Sige lang. Rapunzel. Mali. Maleficent. Present oil. Mainit Mali siya sa po, likod, di ba? hindi siya Maleficent. Tama. Ay! Sige, sagot. Okay. Wrong spelling is Wrong wrong. spelling is wrong. Mali. Spelling is sent. Mali. Sabi ni Kael. Si Kael. Si Kael. Banes. Sabi ni Kael, Yes. Maleficent. Guys, siya Yeah. yung tamang spelling. Anong tamang spelling? Ay, hindi. Mas nauna Siya si nauna Siya po. Shaira. Kael. Shira. Si Hindi po, Shaira. bago pa si Shaira. Shira. Yes. After ng Cinderella. Oo, naka-all caps pala yung kay Okay, labas na natin. Ilabas mo na yan. Mali tayo ng mali. Ayan. Ang galing nyo naman. Ang unang sumagot ay si Kael. With all caps pa yung sagot niya. Yes. Ayan guys, ang galing-galing nyo naman. Ano ba yan? Sorry. So, ang ating mga nanalo sa ating movie serye, Set 1, Paul Ambat, Set 2, Miss Teresa Solomon, at Set 3, Kael Ulia. Ayan, thank you so much. Sabi ni Miss Cheng, kadenang ginto daw. Favorite yan, You denote Kael ang me. ginto. You denote me, Kasi. PM ang inyong mga numbers. The liar Thank you is so much. smart. Sumasagot pa si Paul. Sabi niya Hansel and Gretel. Hansel. At ang ating Hansel. Hansel, mocha flavor. then ang
So, ready na ba kayo dyan, guys, para sa ating third game? React naman muna kayo, guys. Heart react for Team Kimpi and like react for Team Ruby. Dali, palike. So, ang ating last game ay... Palike. Yes, ang ating last game ay Art Attack. So, Like nyo naman kung gustong-gusto nyo kami. songs ngayon ay Christmas songs. Dahil malapit na ang ating Christmas. Ano nga bang inyong mga preparations sa Christmas? Paki-comment naman yan. Ayan, kayo ba ng mga preparations nyo sa Christmas? So, yun, syempre, ngayong Christmas, inabangan ko kung ano. Anong food ang hindi dapat nawawala sa handaan? Lechon. Wow, ang yaman! Wow. Sa akin. Cordon bleu, Wow, Gordon Blue. la foresta di milk cute be. Ay, punye. Ayan, nag-ano namin, Merry Christmas. Ano sasabihin mo? Christine. Ano sasabihin mo? Tuloy mo! Ready na ba kayo, guys, para sa ating third game? Tsaka yung Ligo de Sardines. Ay, Ayan. So, ready na ba kayo, guys? Comment ready! Tsaka salted So, egg. ganun pa rin po ang ating Salted egg and Ito-drawing salmonella. natin. Ito-drawing namin yung title and ang kailangan yung hulaan ay yung first line. Kaya naman guys, kung alam nyo na yung title, isagot nyo na agad kung ano yung first line ng kanta. Ano daw? Ayan. Caso di bola. Queso. Ayun na, excited na si Mr. Jomar. Ready, apuram. Game na, game na! Go na, guys! Ready na ba kayo? Siyempre Ready na ba naman. kayong dalawa? Wala tayong timer dito. Pero later, Siyempre naman. Last minute timer, 2 minutes. Okay. Hem. Guys, ang hulaan yung first line ng song. Okay, 3, Teka lang. 2, 2, 1. 1. Meron akong 3 words. Oh, 3 words. Sa'yo, Rupi. Sa akin ay 1, 2, 3. Oh, ganda wala yung isa ko. Sige lang, magpahula lang kayo. Ano yung mga... 2 words. 2 words. 2 words. Mahuhulaan ba nila yung yung first line niyang 2 words ni Rupert? Oo, sabihin niyo pala kung Tagalog or English. English. So, Christmas songs po tayo ngayon. Ayan, malapit na ang Christmas. Yes. Tama ba? Jingle Bell Rock? Anong first line ng Jingle Bell Rock? 1 point sa Jingle Bell Rock. Guys, ano? Ito. Ano ang first line ng Jingle Bell Rock? Santa Baby! Tama! Anong first line ng Santa Baby? So, sa akin, meron akong 2 words. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Isabel? Mali yung tono ko. Jingle bell, jingle bell, jingle ni. Serenity. 2 points. Ito. Sleep a table under the tree for me. Yes! Tama! 4 points. Ito, 1 word. Tagalog. 2 words. 2 Mali words. tono ko. Sorry, sir. Paano ba yung Jingle Bell Rock? Hindi ko tuloy alam. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Ayan, Silent Night. Pero ano ang first line ng Silent Silent Night, Christine, 1 point. Tagalog to, Tagalog. Yan, si Serenity. Silent Night, holy night. All this bright. Oo, nahuhuli sila.
So, sa akin, meron akong 4 words. Flip a sable English. under the tree for me. Next. Haba-haba pa to. You better. Habol-habol. May 6 points lang, Serenity. Ayan! Bumubusi-busila. Wow! 8 points, Serenity. Ang galing nyo naman. Ang bilis-bilis nyo. Excited si Miss Anne. Sinabi niya sa akin kanina, memorize na to lahat. 5 words. English. English. Christmas in So, our ang hearts. first line. Ng Christmas in our hearts. Christmas in our hearts. 1 point, Jomar. Never I see girls and boys. Baliktad. Ano ba Baliktad. una? Girls o boys? Ano muna? Girls o boys? Boys. So, sa akin, meron akong 2 words. Tama si Mr. Jomar. Girls. Sinerch ko po yan. Girls. Tama si Mr. Jomar. 2 points. 2 words English. 2 words English. 4 Habulin words nyo yung 8 English. points. Habulin nyo. Kaya yan. Habulin nyo yung 8 points. Ng 7 points. Pwede sumagot. Hindi siya pwedeng sumagot. Nakita niya eh. Rudolph the Red-Nosed Reindeer Mali, sir, mali. had a very shiny nose. Oh, no. Pwede yata yung chorus. Pwede ba yung chorus? First line po eh. First line. Sino yung nauna sa Red-Nosed Reindeer? Si Christine. 1 point. Again. 2 points na siya. Basta alamin nyo na yung first line nun. Alam nyo na to. Yes, tama. Tama. Kasi sila Serenity, meron silang isang computer kaya ang galing mag-search. Tama si Vincent. Si ano, tama si Vincent. Galingan mo, Casey. Alam mo, Almusal kilala kita. Christmas 1 bonus. point. Pero ano ang first line ng Christmas bonus? Ayan, tama si ano, Miss Jazel. Sa tuwing points. darating ang Kapaskuhan. Tama. Yes, go, go, So, go. sa akin, meron ako 4 words. Yes, go, go, go. Mahaba pa ang ating oras. You only have 4 minutes pa. Go. Go, go, go. Sa tuwing darating, tapos na. Nahulaan na yan. First line ng Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Tapos na po, nahulaan na. Next na po tayo. Wow, ang cute naman nung kay Miss Kim. 4 words. Lagi nyo naririnig yan eh. Halo-halo sa tita ko. Ay, tita Joanne. Ano ang tawag doon? Ano ang first line nitong kinakanta ko? Okay, next. Sabi kay Rupert. Mali. Sabi ni Mr. ang saya, Merry Christmas. Guys, Ayan, forward. tama si Jomar. Yung tama si... Pati na yung Santa Claus. Ayan, tama. Yan. Tama yung Si Serenity, ano? Tama Wow. si Mr. AJ, Wow. Joy to Mama's the kissing world. Santa Claus. Wow, ang Pero, galing. ang simula niya, ano? Miss AJ. Bakit nag-uunahan na sila? Hoy, to the world. Ayan, tama si... Guys, habulin nyo yung 10 points. Ayan, wait, ang sumagot ay si Miss Jazel. Joy to the world. Tama si Miss Jazel, 4 points. Next na, next. Eto, meron akong 3 words. Mas naaaliw ako sa drawing kahit hindi makahula. Yes, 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 si Sir Ian. Joy to the world, the Lord has come. Tama si Ruth Gabehan. Yan. Ay, naku. Ito na lang. Ruth, 2 points.
Okay, ubusin natin yan. May 2 minutes na lang kayo. Star ng Pasko. Ano ang first line? Wala akong laban sa game na to. Ayan, Ano, may first Tito 1 point, Miss John. Jassel again. Wow! Mukhang meron tayong Ano dalawang ang mananalo. first line? Basta maka 5 points. Yan na, Tama ang guys. star ng Pasko. Ayan, si Serenity pala. Sumagot na. Kung kailan kailan pinakamadilim. Wow! 2 points! Dun, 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 dun. So, meron akong 6 words. Mukhang video queen si Jazzle sa Davao. 6 words English. Saan? 3 words English. 3 words English. Okay, 1 minute. Go, Miss Jazzle! Tama na, Serenity. Panalo na kayo. Huwag na kayo sumagot. Yes, patingin niya, Rupert. Frosty the Snowman? Ano yung kay Rupert? Ano yan, Rupi? Sabi. Ni Teresa. Nino? Miss Teresa. Sorry, naharang ako. Alam niyo, rate. Santa Claus is coming to town? Ano Yes, first ano word? first line? First line. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Iba pala yun. No man was a Ano ang first line? Out. You better not cry. You better not know, I'm telling you why. Hindi nyo alam itong dinodrawing ko. Anong tamang sagot? So Santa Claus is coming to town. You better rush. Wow! Wow! Alo kay Charles Patrick. Sige. Uy, ano daw yung dinadrawing Burahin mo? mo na daw. Hindi nyo alam. Ito, 3 words Tagalog. Hindi nyo to alam. Hindi ko rin to alam eh. Ngayon ko lang nalaman. You ng better pala not talk. Okay. Okay, so 10 seconds. Alam. 10. May hahabol ka Bakit ba? ba ganyan? 8, Hirap 7, kausapin na 6, di ka na mapansin. 4, 3, wala na makahabol. English po. 1! Dudut! Ano yan, Ruby? Ano to? A little drummer boy. Kami to kumira, Yan, pambamba. narinig niyo ba yung ano namin? Ayan, tama yung sagot ni Miss Jazzle. Pasko sa Pinas. Ayan! Di ba? Grabe, sunod yung sagot nila. Ito yung rapa-pam-pam tong tagot ko eh. Ayan. So, Little yun, drummer congratulations boy. po sa lahat ng mga nakahula. Yes, ito na ang ating result. Sabi ni Mr. Jomar na nadarama ko na ang lamig ng Tama. hangin. So, tama si Miss Jassel sa Pasko na sa Tama Pinas. ba si Mr. Jomar? Nadarama. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Tama? Oo, okay. Tatlong nanalo. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Saan yun? Hoy. Wala kaming nakikita. Ayan. Wala akong Sabihin mo kasi kung Tagalog ba o English yung ano. Sinabi ko, English yun. Ayan. Sabi ni Kael, ano na yun, Rupi? Ay, may tatlo tayong nanalo. So, Galing nyo yan. naman. So, sino ang ating ang ating mga winners for Ito, first time today? ko sa history. First time ko sa history ng Art Attack. Alam niyo ba ang Serenity? Dapat ini-invite na tong mga to dito eh. Ang Serenity naka 14 points! Wow! Grabe, di nagpatalo. Excited na sila sa Christmas. At syempre, Miss Jazzy, 7 points. At Mr. Jomar, 7 points. Ayan, so tatlo na ang ating nanalo. Dahil nakalagpas sila ng 5 points. Ayan, ang gagaling nyo naman, guys. Ayan, so bukas abangan nyo naman ano ang ating category natin.
Sa lahat ng mga nanalo, ulitin ko, Serenity, Miss Jazzy, at Mr. Jomar. Ayan. Mr. Jomar, mabagal ang internet mo. So, dami ko hinulaan, sabi niya. At paunahan to kung sino yung nauna, siya yung nagkaroon ng points. Pero Mr. Jomar, huwag ka nang mag-violent reaction kasi nanalo ka naman. Naka 7 points Yes. ka. Ayan. So dahil yan, Christmas- congratulations. Yes, at dahil Malis, malapit malis. na ang Christmas. Sabi ni Kael, nako Rupi, haha, Yes. mahal ka pa rin ng Ng Team Team Rupi. Rupi. May solid fans. Solid ba? Mga martir. So, pwede pang bumawi ulit, guys. Team bukas. Ruby! Ano, Diba? meron ka ba yan? Wala ata akong narinig na Team Kim ha. Humble lang ah. Wala ata akong narinig na solid Team Kim. Hoy, lahat ng nanalo dyan, no? Sa akin sumagot. happy na. Charot. Okay, so, yun. Sabi ni Sir Ian, hindi para sa akin ang kantahan. Sample. Sir Ian, sample ano naman ang para po sa'yo dyan. kung hindi para sa'yo ang kantahan? Ano ang favorite Ruby and Gimpy? Ito. Para matuwa ang ating mga audience. Okay. Dahil marami pang nanonood. Ano ang favorite Christmas song nyo? Kantahin nyo naman. Ano? Ayan, mabilis lang tayo. Ano yan yung pag Oh. yung bahay ito bahay? Caroling. Caroling, oh. Ang madalas na kinakanta doon yung Ano? Pasko ay Sumabit. Ganon. Ikaw, Ruby, ikaw. Sabi Bibingka. ni Kael, solid Team Rupi to. Kaya akin na lang yung Huawei. Hello. Teka lang. Ayan. Ang paborito kong Ay, kantahin sa Pasko ay Bibingka. anong bibingka? Alam, bibingka. Hindi mo alam yun, Bibingka? Ano nga? Yung kanta ni ni Ben and Ben. Ano ba yan? Hindi na Bigyan mo na siya ng bibingka. winner. So, yan. Dahil Sabi ni ikaw- Rika Chan, galing kasi ni Kimpi. Oh, patay tayo dyan. Hoy, Rika Chan, saan ka kanina? Bakit nandiyan ka na ngayon? Ayan. Wait lang, narito na tuloy ako. Rika Chan! Wait lang po, hindi ko nalagay tuloy. Rika Chan! Wait lang po. Parang Ayan. lumilipat ka sa kabila. Naget ni Kael yung joke mo, Bibingka by Ben. Hindi and joke Ben. yun. It's Ay, totoo ba Oo. yun? Simbang gabi na naman. Sabi ni Kael, mas magaling si Rupi. Ayan, patay Tayo tayo dyan. gising. Bibingka. Bibingka ni Maria. Ano yun, Bastos Mr. ka. Jomar? Ibaban ka na namin Ay, dito. ano daw, Pangasinan song. Ah. So, ito yung ating mga winners for today. Yes. Guys, congratulations sa lahat ng mga winners at maraming salamat. Dahil lagi kayo nasusunod dito at nakakasama pa rin naman namin kayo everyday. So, sa hangman, si Mr. Rico Banzane, Jenny Remo, and Christine Di Guzman. Sa ating mga movie serye naman, si Paul Ambat, Jenny Remo, at Miss Teresa Solomon. At sa ating last game na Art Attack ay Serenity, Jazzy, and Jomar Solomon. So maraming salamat. Sabi ni sa Mr. inyo. Jomar, Wait say lang, bibingka hindi ni ko tapos ang Maria et makulkuletan manlilingit. Ano yun? Sana daw yung load niya. Wait lang po. Simbang gabi. Ayan. So, na yan guys. naman. See you tomorrow ulit. Ayan. See you tomorrow. Tayo Guys, gising kung pa, naiintindihan nyo man yun, patulog pa. sorry, binasa ko lang po. Baka may Teka lang. So, yan. Simoy ng hangin na Ayan, syempre like and share the Almusal Club and see you tomorrow. Rika Chan. Bye-bye. Peace. Sa'yo pa din kami. Maraming Whoopee. salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa The Almusal Club. See you tomorrow. Bye-bye. Yan ay patungo. The Almusal Club.